Good morning mga katoto. It's Friday, October 21. Wow, ang bilis ng panahon. Malapit na matapos ang October. Alright, so good morning once again and welcome back to my channel. At this point of time, nandito tayo ngayon sa Governor's Drive Highway. At kahatid ko lang sa anak ko. Now this time, we'll try to pass dito sa kabila. Dito tayo dadaan sa may parting manggahan. At base sa maps, it's around 33 minutes hanggang company. Alright, so let's go. Check, it's now 5:34 in the morning. Dito na tayo ngayon sa junction ng Amadeo. Going to Amadeo yung left. At pag dumiretso tayo, going to Trece. At this time, kakanan tayo. Papunta ang Malabon. Now basically, kung titingnan po natin yung route natin using Arnaldo Highway at yung route dito ay almost same lang ang layo, around 33 minutes base sa maps o doon sa ways na tinignan ko, halos ganun lang. Now I don't know exactly kung talagang in reality pareho lang ito, kasi mas maraming sasakyan na dumadaan dito compared doon sa kabila. Right, so habang tayo bumabiyahe, tayo ay magkwentuhan. So talagang sa araw-araw nating pagising, may hatid itong bagong biyaya o pag-asa. Yan naman ang pangako ng Panginoong Diyos sa atin eh. So malamig po ang umagang ito. Masarap po sa pakiramdam yung malamig na hangin na dumadampi sa ating katawan. Time check is now 5:38 in the morning. Target time natin na mapapasok sa company ay 6:30. So actually dito sa Cavite, ang dami mga road construction, ang dami mga road repairs. So before, isa yan sa trabaho ko nung nasa province pa ako. Employed ako sa Provincial Engineer's Office. Dahil ako ay isang engineer, nagtrabaho ko before sa province namin. At isa sa mga projects na nahawakan ko ay yung mga road construction, yung mga road improvements, particularly yung mga upland area. So that was year 1993. Wow, ang bilis ng panahon. Ngayon nasa Cavite na ako. For 27 years nandito na ako sa Cavite. Alright, let's go. Alright, so habang bumabiyahe tayo, I just like to share something sa inyo na isa sa mga principles na natutunan ko sa Kyocera philosophy. Itong Kyocera philosophy ay ito yung ginagamit ng company namin, authored by
Mr. Kazuo Inamori. Isa sa mga nakalagay doon sa libro niya is yung philosophy regarding never give up. Never give up. Now, sa buhay natin, we tend to give up immediately. Para bang minsan, pag tayo ay nahihirapan, pag tayo ay nabigatan, we tend to give up immediately. Parang madali tayong sumuko sa laban ng buhay. The reason why kung bakit tayo madaling sumuko, dahil nakikita natin ang mga negative lang sa buhay natin. Pero hindi natin nakita yung mga positive side. Now remember, kahit man yan ay negative sa tingin mo, negative in the first place na nung nakita mo, the first time na nakita mo yan, but mayroong positive side on it. Now, for example, i-share ko sa inyo ang isang kwento na kung saan mayroong isang company na ang paggawa niya ay chinelas. And then meron siyang dalawang supervisors, si Supervisor A and si Supervisor B. And he gave the instruction doon sa unang supervisor, si Supervisor A. And the instruction was, sabi niya, punta ka sa isang lugar, i-research mo kung ating product or yung business natin ay pwede nating i-offer doon sa lugar na yon. So, anong ginawa ng Supervisor A? He went to the area. But pagdating niya doon sa lugar, upon arrival pa lang, nakita niya na yung mga tao ay hindi nagsusuot ng chinelas. Halos mga tao lahat doon, almost like lahat ng tao ay nakapalang. So, sabi niya walang possibility ang business dito na lalago. So, what he did? He went back, umuwi siya, and nag-report sa kanyang boss. Sabi niya, boss, our business ay hindi po pwede doon sa lugar na yan. Dahil karamihan sa mga tao ay hindi nagsasapatos or hindi nagchichinelas. Halos lahat nakapaa. So, kung mag-establish man tayo ng business doon, I think sayang lang. Walang mangyayari. So, sabi ng boss, alright, salamat sa report. And then, the following day, he gave the instruction doon sa Supervisor B. At sabi niya doon sa Supervisor B, okay, so, it's time na ikaw na naman ang pupunta doon. Tingnan mo ang lugar, do some research kung pupwede ba ang ating business doon or kung pupwede ba tayo mag-alok sa ating mga product doon sa lugar na yon. So, what the Supervisor B did, he followed the command ng boss niya. So, he went to the area. Upon arrival, nakita niya na ang mga tao hindi nagchichinelas. Karamihan sa mga tao, hindi nagsasapatos. So, sabi niya, wow, what a great opportunity yung business namin dito. Kapag itong mga taong ito ay maturuan kung paano gumamit ng sapatos, kapag ang mga taong ito ay maturuan kung paano gumamit ng chinelas, there's a big possibility na yung business ay magbo-boom sa lugar na ito. Merong malaking potential yung business ng paggawa ng mga chinelas at paggawa ng sapatos. So, itong Supervisor B was excited to go back doon sa boss niya. And upon arrival doon sa boss niya, talagang excited siya nag-report. At hindi niya may tago yung excitement. Sabi niya, boss, talagang mayroong potential sa lugar na yun na pinuntahan ko. Dahil yung mga tao na yun ay hindi nagchichinelas, hindi nagsasapatos. But kung iyon ay maturuan natin kung paano gumamit ng sapatos, kung paano gumamit ng chinelas, wow, there's a big possibility that our business will be effective dyan sa lugar na yan. So, anong aral doon? Anong lesson doon? Isang lugar na pinapapuntahan, dalawang tao na may iba't ibang mindset. So, isang tao, napaka-negative. You know, negative person will say, kaya pero hindi pwede. Sabi ng mga negative person, kaya pero mahirap yan. Yun ang response nila eh. Kaya pero mahirap yan. But for those positive person, ang response nila,
Mahirap pero kaya yan. So, sa buhay natin, ganun lang din. How to stay positive. May mga bagay na sa tingin natin hindi natin kaya. May mga bagay na sa tingin natin mabigat. At susuko na lang tayo. But try to look on the positive side on it. Dahil for every dark clouds, there's a light. I mean, for every dark clouds in life, there will be always a sunshine at the back of it. So tanda natin yan. For every dark clouds in life, there will be always a sunshine at back of it. Kapag yung madilim na ulap ay akala mo manatiling dilim, pero tandaan mo, sa likod na yan may nakatagong liwanag. Hindi lahat ng panahon na ulan. Mas marami ang araw. Mas marami ang sikat ng araw kaysa ulan. So same thing din sa buhay natin. Just stay positive. As what the Bible says, that in this world we will experience tribulation, but be of good cheer, because Jesus Christ has overcome the world. Alright, so as of this time, nandito na tayo sa junction ng Malabon. So, umalis ako doon around 5:33. It's 5:51. Less than 30 minutes ang biyahe pa natin. Na sabi doon sa maps, meron pa ang 15 minutes na natitira going sa company. So, most likely, darating tayo doon ng mga 6:20. Wow! What a beautiful morning! Napakasarap na maramdaman natin ang presensya ng Panginoong Diyos sa araw na ito. Sa lahat ng bagay na nakikita natin, sa lahat ng bagay na mayroon tayo, we must be thankful and grateful sa ating Panginoon. Dahil ang lahat na ito ay galing sa Kanya. Walang bagay na mayroon ka ngayon na hindi ibinigay sa iyo. Lahat ng bagay na hawak mo ngayon, kasama yung buhay mo, ay ibinigay sa iyo. Kaya magpasalamat tuwing umaga, paggising mo. Magpasalamat sa Panginoon. Dahil every day as we woke up, it brings a new journey sa buhay natin. May bagong pag-asa, may bagong biyaya at pagpapala mula sa ating Panginoon. Kaya in the midst of negative circumstances, in the midst of negative situation, just stay positive. Positive in the sense, hindi doon sa COVID ha. Dapat negative tayo sa COVID. But in problems, just stay positive. Ako din naman, maraming problema. Akala nyo walang problema. You know, problem is part of life. What is most important, ang Panginoong Diyos ay kasama mo. Alright, so again, this is just a short vlog. Anyway, maraming salamat sa araw na ito. Today is Friday once again. At patuloy kayong sumusuporta sa aking channel. At salamat ng marami sa lahat ng aking mga subscribers. Alright, so yun lang po ang ating kwentuhan sa araw na ito. Nandito na ako malapit sa Dream Homes. And shout out kay Carl, isa sa mga youth ng aming church. At nagbabike ito sila kasama ng mga ibang youth la. Shout out din kay Ezekiel. Yan. Hindi ko pa alam kung sino-sino yung mga youth na naging kasama niya. At ingat lang kayo sa inyong pagbabike. Alright, so once again, hanggang dito na lang mga katoto. We still have 8 minutes left bago makarating sa ating company. So ang aga natin nakarating sa kumpanya. At of course, hindi naman pwedeng hindi ako magtatapos ng aking vlog kapag hindi ko kayo iwanan ng isang malupit na paalala sa inyong lahat. Alright, so once again, this is JB Moto saying to all of you, enjoy life, ride ko to,
ride mo to. Enjoy every day. God bless.